Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May hapon, may gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. Fresh from the garden. Ako tilawan ang iyang hang okra. Tiloy. Masay feel ni mo, ma'am? Lami dito ka ayo. Lami ko ayo. Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. May hapon, may gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, magluto tayo ng kalabasa with gata and chicken, no? Muna iyang ingredients ko, nag-isa na ko. So, samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na. So, ito yung kalabasa and okra. So, igisa natin. Masarap to, mga iring banbanon. Healthy living! So, ito na. I-move natin to konti. So, ayan. So, ano natin? Lagay na natin mga iring banbanon, no? So, this is my new apartment. And a very small kitchen. So, ito na, kalabasa, healthy, good for the eyes. So, ayan, hinalo ko na mga iring. Ayun, sarap ito. So, may gata na siya mga iring banbanon, yung kalabasa ko. So, ito na yan. It's almost finished. So, samahan mo kami kumain ng aming lunch, mga iring. Mga iring banbanon, so may technique tayo para masarap yung luto natin, no? So, ang sekreto ko, ilaglag na natin. So, pag nagluto ako ng kalabasa with okra, no, with gata, no? So, may anchovy ako dito. So, ito yung sekreto ko para masarap siya mga iring. Konting anchovy para yung malasa ang sarap. Oo. Yan. Ito yung panglasa natin mga iring. Ayan. So ito na. So, konting ano siya mga iring. Konting soy sauce, black soy sauce. So, ayan.
natin mga iring banbanon. Hello mga iring banbanon. So mag-lunch na ta. So luto na akong kalabasa with gata and okra. Lamig kayo siya kay night chicken. So, maniunto sa mga iring banbanon. Si Yuhan, ang yun siyang kaon ka nag-diet siya. No? Lamig kaayo. Ano siya ang luto ni iring banbanon. Among branch. Tapos kay kuan masino, mairing. O background na siya mairing. So muna siya mairing. Lamig kay ang lunch mga iring tanawa. Liliad ay yung mga iring. Fresh kaayo, fresh from the garden ni Yuhan. Kalabasa and okra, no? Pampalinaw sa mga mata, mga iring banbanon. Mani siya with gata, pagod siya fresh nga gata, mga iring banban nakasalata. So, maniudto tanin yung mga iring. Lamig kayo mong kaon mga iring banbanon. Kay na siya technique mga iring banbanon. Gitangan ako siya anchovy, kay para tasty kay siya. Lamig kay siya, ma-feel ni mo ang kakuan mga iring banbanon, ang kaanyag ni iring banbanon. Muna siya mga unta. Lamig kay siya mga iring banbanon. Sama sa usa ka virgin. Si Lia sa nagsamok-samok sa siya, ganahan sa siya mukaon. Ganahan sa siya mukaon ang kuan kalabasa with okra. Hindi mo siya mukaon. Hang baya. Ma'am, ikuan na to ma'am kay mag-video ta nung diha. Saan ako? Igunong na sa kung kay sabak kay ang kuan. Iguman na ng machine. Ako ang patio? Ayaw, uy, human na. Saan na? Nag-spin na, uy, human na lang. Hindi mo nakikisarado, no? Ayaw. Kasi Slisid, ayun. Nag-video-video na budaan kay kuan. Namin kang kalbasa. Labo? Labog ka siya. Labog ka siya mga iring banon. Kasayo kay kutus carbon mga iring banbanon. Barato kay kilo sa kalbasa. Tag piso ra niya ang okra sa sulabo kaya sang okra no kanang kuan manggunit din siya sa kahang. So ayun mga ilang busog naman ko So mana siya mga iring banbanon no. So mga iring banbanon na si Yuhan. Nakita ninyo ang pagkagwapa ang kaanyag ni Yuhan no. Ni kaon siya kalabasa kay papakuan ko no kanang Papa-virgin. oo kanang palinaw sa iyang mga mata mga iring banbanon no. So ni kaon na gid siya kalabasa ug okra. Fresh from the garden. Ako tinawan ang iyahang okra. Tiloy. Masay feel ni mo ma'am? Lamig siya kaayo. Lamig kaayo. Makapa-virgin gid siya ma'am. Makapa-virgin. Oo, Makapakipot o village. So mano siya mga iring banbanon mukaon sa mini Yuhan. Ayun yung kalimot mga iring banbanon. Mano si Yuhan ang pinakaligon, pinakaanyag, pinakakuan, mangtas, no? So mano siya ay mo kalimot niya Yuhan, Adachar. Ang babaeng ligon. Ang anak ni sa liking kawayan mga iring banbanon. Oo.
So, mo na siya. Mo na siya among kaon. Nag-coffee siya. Ano lang. Simple lang ang among pagkaon. Basta, enjoy and happy, no? Life is only once. Life is beautiful. Life is powerful, and life is Abundance. abundance daw. Oh, thank you so much, Philippines. Bye. Thank you so much for watching sa atong YouTube channel. And please don't forget to subscribe, like, comment, no? Atong mga organic friends diha and atong mga legit friends out there. So please don't forget to follow sa akong YouTube. Iring Banpanon. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga Iring Banpanon, punos ka sakit o punos kalipay, ichika na ni, ilaglag ni Yuhan. Shalala, bye-bye. God bless to everyone and be safe. Bye! Face in your face.